Guys, lagyan natin ng WD-40 ang lahat ng tornilyo na ating aalisin. Ito naman yung sa likod, yung sa may muffler niya mismo. So now guys, para mataas yung ating sasakyan, i-jack natin, then lagyan natin ng jack stand sa magkabilang gilid. So now guys, pagkatapos natin i-jack, ilagay natin yung jack stand sa magkabilaang gilid ng ating sasakyan for safety po. So now guys, kung wala naman tayong jack stand, pwede tayong gumamit ng wood block para hindi tayo mabagsakan, just in case na bumigay itong ating hydraulic jack. So now guys, babaklasin natin itong sa may muffler using a 14mm socket. Dahil sobrang higpit ng tornilyo na aking niluluwagan, ginamit ko ang aking pinagbabawal na technique. So yun guys, hindi kinaya ng pinagbabawal na technique. So gagamitan natin ngayon ng extension, yung ating handle for more leverage.
So yun guys, naalis na natin yung isa, sunod natin yung isa. So ngayon guys, alisin naman natin yung ating rubber hanger ng ating muffler. So guys, kung hindi kaya ng inyong mga kamay, pwede tayong gumamit dito ng vice grip plies or screw for leverage. So ngayon guys, paghihiwalay na natin yung muffler at saka yung sa pipe na galing sa resonator at catalytic. So yan guys, nakikita nyo na aluminum na yan, yan ang ating resonator.
So yan guys, rubber hanger na yan. Tsaka na natin aalisin mamaya pag naalis na natin yung tornilyo sa bandang harapan, para hindi po tayo mabagsakan ng ating exhaust pipe. So ngayon guys, ang aalisin naman natin na tornilyo is the same 14mm sa may bandang catalytic converter ng ating sasakyan. Tatlo po ito, dalawa sa baba at isa sa bandang itaas. Kung mapapansin nyo po, mas mabilis ang ating pagbaklas dito kasi naka-charge na po yung baterya ng ating impact driver. So ngayon guys, mag-aalis naman tayo ng mga rubber hanger ng ating muffler system.
ngayon guys, isusunod naman natin yung sa may bandang likod na rubber hanger para matapos na natin itong pag-uninstall na exhaust pipe. So yan guys, tapos na siya. Ito na po yung ating lumang muffler system. At ito na po yung mga bago. Pagtatabihin lang po natin para may compare kung tama ba ang nakuha nating o nabili na muffler system.
Katagayang sa amitin ang magkapalsuotin. Ayan na guys, lagyan na natin. So, continue sa likod. So as you can see guys, magdadagdag tayo ng extension. This extension is about 3 inches to 4 inches. Makikita nyo po dito, bagong tornilyo po ang ginamit ko, which is mas malaki ng konti. This is a 15mm bolt, kasi yung luma is mas maliit, so parang kumakalog-kalog siya pagka yun ang pinalik natin dito. So ngayon guys, ilalagay naman natin yung pinaka muffler nya. First is lagyan muna natin ng bolt and nut para hindi ito pumagsak habang kinakabit natin itong rubber hanger sa bandang likodan.
So as you can see guys, hindi pwede itong ating impact slider. So gagamit tayo dito ng ah, back wrench na 15 mm. So ito na yung tunog niya after ng installation guys. Please like and subscribe.